Hello guys! Once again, this is Lionel Kabasag. And today is Saturday. So, since holiday namin, so I decided to cook something special. So, ito siya guys. Nagluluto po ako ngayon ng patatim. And isasalang ko po muna ngayon sa air fryer para maging firm yung skin nito. So, ayan guys. Kanina, yung sinalang ko sa air fryer. So ngayon, dito na natin sasalang, papalamputin natin dito. So ngayon, mag-i-start na tayo. So ayan guys. Olive oil. So guys, halang na natin ito. Pagluto. Next. Tingnan natin ito, 1.5 liters. Update guys, ito na siya ngayon, nakulo-kulo na. Ayan na po ang aking patatim. Marami pang kailangan dito, tagal-tagal pa rin. Guys, stay tuned guys. Yan na guys, nilagyan ko siya ng pineapple slice and banana ketchup para magkulay. Optional lang po yun, yung banana ketchup. So ito na siya, malapit na po siyang maluto. Konting taste na lang. Yan ang may own version na patatim. Ano siya guys, malapit na. Nilagay ko na po yung carrots saka yung patatas dito. Ayan po. Konting taste na lang. Matagal nga lang pagluluto nito guys, about 3 to 4 hours bago siya maluto. So ayan guys, malapit na. So ayan guys, ready na po yan. Pwede na po yan sa serving plate. So ililipat na natin. So kain na to. Ayan guys. Kain na guys, kain na tayo. Ayan na mga kasama ko, kain na sila. Kain na kami. Kain na kayo. Hello.
Shoutout pala kay Juan. Kay Christian. Be, kain na be. Gabayang nagbaraw. Kaanang gabayan. Giant din lang yan. LIB? Pwede ba ito sa Baskes? Boy. LIB. Yan pa na ron. Mo. Be, meron pa palang yema cake dito pe oh. Kapatid ng cheesecake. Out of stock kan ay full load ka no cheesecake eh. Full order. Order na ito bang birthday ko eh? Bayak ko ito ako muna. Yeah, malaki. Isang malaki na. Pasadya, dito eh. Kahit mo pasadya ka. Madalaga. Nagkanta si happy birthday. Win. Win mo. Meron dyan, nakita ko yung tanin. Birthday ni daddy na. Nag-order ko gasto. Kagidwa lang dito eh. May kagidwa. Busog Pagka na? ng J... Oo. Ayun daw. Sarap. Happy birthday daddy. Ope! Happy birthday! Happy birthday, Ope! Ayan, may yema cake pa. Palong-palok. So, paano natin kakainin yung paano yun? Puro matamis na tayo ah. Ang umaga.
Tol. Ha? Daknog. Dapat may Sprite tayo. Eh, mamatay. Guys, alaklaw. Saan ba? Sa baba, kita sa baba. Na? Madama na lang. Nakapoy ka. Ano ba? What ha? Awan. Namin namin yun. Dili. Kambo-kambo din yan. Pwede lang, ada mo tutsara na. Da? Yan lang, mabisinan ni Balong yun. Mabisinan ni Balong. Na? Yan naman na. Eh? Ramon, yan Wait. naman. Magaling di pandot tugukin ni Kwanza na. Digita ka pang kasi na. Nakakapit ka na ta? Gulutan. Gulutan tayo manok dito na eh. Nagadudod ko. Nakapit tayo may luto dito. Ang dami kayong dinakdakan. Hindi mo na makapulutan na eh. Lusog tayo. Eh. Hindi lang. Tapos i-order tayo yung manok, tatanong mabarata-barata tayo ba siya? Tagluto tayo aros kalda ni Corazon. Oh, parang kaya gwapo. Damat nagparos kaldo tatay. Di Pards. Ani parts. Ay, hindi naman ako nagkakanin ngayon. Sige Pards, kuha mamaya. Diyan pa iya. Hindi mo ako nakain. Nagluto na rin paldo. Wala ko na. Hindi, di dakal nga ako. Ay, yema po tayo. Yema. Yema cake. Pasyon na. Pang paano to? Pang patanggal umay. Ay, nandiyo ko amang tal. Nandiyo tissue tal. Bro, pang malam mo. Pwede ba rin? Yan. No, balong palo, sarap. Mas nagungkuha po nga pangika. Mga makaod na nga perni. Lasang manok. Oy! Happy birthday sabihan ni Pare Tyron. Happy birthday. Tyron pala doon na di... Bakit mo? Laso? Delay na mo. Delay na. Delay. Oo, kailangan. Ayun. Kita na kapalurot. Malagit na kanina eh. Pagdating pa cake na. Yeah. Yan. Hindi na kami ng bagam. Pakatay. Pilido na. Pilido? Hindi na lang yan. Kabagyan mo nagbibigti ko ah. May bunitsi. May bunitsi boy. Ngayon, luwag. Lakay. Plastic. Hindi pa kayo gapuan natin pinang-bita-bita na dyan remote. Nagbibuya kami ti Koke. Basketball PBA ito. Karapot na. Iyakar na Cartoon Network. Hindi gapay. Bapanak. Panak ko mismo kabigatan na ko na. Ay ti parbangaw. Nakita ka kaya pa remote. Binagdabagdag ako na. Sama na lang yung cake ni Tyron. Tani mo, alam mo. Gala ka. Ngayon, wala na tayong pinapanood. So yun guys, tapos na kami kumain. At ganito po kami sa pag tuwing Sabado, pag may masipag magluto sa amin, yan po. Ganyan lang, ganyan salo-salo lang, 'di ba? Nasisipag Ah. ako mo, huwag nasisipag. Pag sinisipag pala ako. Hindi, pag sinisipag, kahit sino sa amin. 'Yun, ganyan lang ginagawa namin. Kain lang. At walang bisyo. Hindi kain lang. So, maraming salamat. Shoutout nga pala sa sa Team Katanga and sa United Bisdak. Maraming salamat sa inyo, guys. And once again, thank you. Thank you so much. Mwah. And God bless.